Hi guys! Welcome back to my channel. Talin nyo. Ang ating mumukbang ngayon guys na anihanda, meron tayong adobong labong, adobong pork, at meron tayong fried na okra. Sausawan guys na puno ng sili at kanin. Sa lahat ng kumakain yan guys, sabayan nyo na ako. Sa lahat ng mga subscribers ko dyan, sabayan nyo na ako guys. At maraming salamat po sa inyong panonood na hindi po kayo nagsasawa. So yun guys, kain na tayo! Nagimas nga ta ato yun, rabong. Yun nalamig guys, diyan ti karuba. Dinawat mi. Mas samit. Kasi po di karumib guys, ta nagpadawat ti rabong. Na amin nga gatang guys nga gulay, nagnginan. Nagsamit at okra.
So yun guys, naubos natin yung ating mukbang. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe at i-click na notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload pa. Bye-bye po!